Nagkilos protesta ang ilang transport group para payagan ang pag-withdraw ng individual franchise mula po sa PUV Modernization Program. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Mariz Umali. Mariz? Connie, nagtipon-tipon nga ang mga miyembro ng transport groups na pistol at manibela dito sa Regalado Highway para ipanawagan sa ahensya na payagan sila sa ganap na pag-withdraw ng mga individual na prangkisa ng mga PUV operator, no, na nila'y napilitan lamang sumunod sa mandatory franchise consolidation ng PUV Modernization Program. Makikita nyo sa aking likuran na tuloy-tuloy sila sa kanilang pagsigaw ng kanilang panawagan. Matatanda ang ilang beses ipinagpaliban ang deadline for consolidation. Noong una ay noong December 31, 2023. Iniurong ito sa January 31, 2024 at kalaunan ay ginawang April 30, 2024. Kapag hindi magpa-consolidate kasi ay ituturing na kolorom ang PUV at di na raw papayagang pumasada. At sa paglapit nga ng April 30 deadline, ang panawagan pa rin ng piston ay agarang bawiin ang mandatory consolidation. Nananawagan din ang grupo sa Korte Suprema na agad na aprobahan ang kanilang petisyon para sa temporary restraining order na isinumite noong December 2023. Ang gusto ng mga grupo na ipasok ang kanilang petisyon na pirmado ng halos 100 driver at operator. No? Noong una, hindi pinapayagang pumasok itong si Bailon, yung kanilang leader, pero kalaunan ay pinapasok din siya pero hindi na yung kanyang mga kasamahan. At doon nga tinanggap at nilagyan ng stamp na na-receive na ang kanilang petisyon nitong LTFRB. Sa ilalim ng LTFRB memorandum, ang mga operator na nag-apply lamang para sa franchise consolidation, ngunit hindi pa nakakatanggap ng Consolidated Certificate of Public Convenience o CPC o yung prangkisa sa isang kooperatiba o korporasyon ay eligible para sa withdrawal. Pero sabi ni Piston National Deputy Secretary General Ruben Bailon, hindi ito sapat. Dapat full withdrawal. Kahit yung may mga na-issuehan na ng consolidated na prangkisa, bigyan daw dapat ng pagkakataong bumaklas at maibalik ang kanilang mga individual na prangkisa. Binibigyan diin din ng piston ang kakulangan ng detalyadong mga gabay sa memorandum tungkol sa proseso ng withdrawal. Maraming operator ang naguguluhan kung paano magpatuloy sa kanilang mga aplikasyon para sa withdrawal. At bukod dito, madalas na napipilitan daw ang mga operator na mag-consolidate dahil sa takot na mawala ng kabuhayan na dulot ng mga deadline na itinakda ng LTFRB. Hanggang sa mga sandaling ito ay sinusubukan pa po nating kunan ng bagong reaksyon o pahayag ang LTFRB, pero ang sinasabi dito sa tanggapan o sa kanilang ahensya ay wala raw sa ngayon ang kanilang direktor. Yan muna ang latest sa sitwasyon mula rito sa Regalado Highway. Balik sa inyo, Connie. Maraming salamat, Mariz Umali. Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.